Ano ang dyan sa halimbawa, kung ako katapos ng kayo ito, ang bato. May tulihan ng bato. May ang bato ang bato nila ba? Patuloy ang bato ng bato na ang pamilgis na nasa kuya na ba? Milgis na ba? Para ang bato sa ng kuya na pinagpilihan ba? Kung isinto, kung magtrabaho siya, kung kapag nakakala ng isinto, posibleng wala akong ano dito sa nakawaan natin na sumasali sa bago. Inisip ba dito sa diba? Iya. Ha? Iya, diba? Sumasali mo kami. At ang inisip ko, ano ka ba? Ano ba nito? Baka magkabit ka pa. Ayan. Pero wag nating bayan sa sila. Ito yung mga ginagawa ko natin. Pero ito sa sila. Kaya ano ba ang ginagawa? Kaya ito yung tapos na bayan. Lumansa. Yung mami, ang daw ang ito. At dikot ko. O, wala ko ibang ginagawa. Ay, ano pa ang ito? O, ito ako po. Sa to, City. City. Ano ang ginagawa dyan? Halimbawa sa sila ako, dito sa mga inakala dyan. Halimbawa sa sarili. Sa dati ko, wala. Kaya mga paubos na sobrang dusintos pa ito dati. Naman ako ba sa kasyon? Naman ako ba sa kasyon na mga ito? Siyempre, tinamit na please pa ito mo. Mariting, diyan mga ilaban. Mariting, pag-alis ba ito mo sa tao? Tapos ito lang ang ilaban. Sabi niyo.